Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng mga nabuksan ko ng mga gamit. So, ang mga bubuksan natin ngayong araw na to ay ang lens na ginagamit ko, which is ito. So, ayaw niya mag-focus, ang tagal, di ba? Kit lens kasi yung gamit ko, yung pangit. So, pangalawa naman, itong nabili ko is ito, yung ring light. Yung yung bilog na umiilaw, yung meron sa mata-mata nyo. Tapos pangalawa naman, ano ba tawag dito? Yan, ito. Monopod. Pag magsi-selfie ka, ganyan. Selfie. So, bago natin simulan tong video na to, huwag nyo munang kalimutan mag-subscribe and hit nyo na rin ang notification bell below para updated ka sa mga happenings. So, let's start! So, ngayon, ang una natin bubuksan is itong ring light. So, let's start. So, na natin siya. So, wala na siyang bubble wrap sa labas kasi nabuksan ko na siya dati. Matagal na kasi ito. So, ngayon ko lang siya mabubuksan. Ngayon ko lang siya i-review. So, ito na siya. Tcharan! Wala na siyang laman. So, natin na natin. So, ito yung ring light mismo. Maliit lang siya. Ito yung mukha ko. Kasyang-kasya siya dyan. So, nabili ko to ng 120 pesos. So, bali may 50 pesos na shipping fee. So, bali 170 lang. O, diba? Ang mura. Pwede na. So, meron pa siyang meron pa siyang kabitan kung saan mo siya pwede ididikit sa tripod mismo. Tapos, i-shoot mo lang siya dyan. Tapos, yan. Pwede mo siya kontrolin. Yan. Sige na ba? Yan. Bali, try na natin tong ring light kung gaano nga ba kalakas. So, saksak ko lang. So, ito nga siya. Meron siyang button. Yan. Meron siyang power button. Ito siya. Yan. Tapos pwede mo siya hinaan. Visit ko talaga. Yan, pwede mo siya hinaan. Patayin natin yung ilaw para makita yun. Yan. So, ito yung pinakamahina. Tapos, lalaksan natin. O, diba, no? O, diba, pwede. So, may kulay siya. Ito yung mga kulay niya. Yan lang, tatlo lang. 1, 2, 3. So, pag puti, puti ka. Pwede na pang ring light. Pack sodium. 81 pa, 81. Hindi ka. Saya-saya ko. So, pag naana naman natin siya, yan, hanggang dyan yung hina. So, bili na kayo. 120 pesos lang. Pero, titingnan ko kung 120 pesos pa rin siya. Ay, kasi pala may pala siya, yung sa GCash. May discount, kaya naging 120. So, tingnan ko na lang mamaya yung sa Lazada. Sa Lazada ko kasi ito nabili kung 120 pesos pa rin siya. So, yan. Ang lakas. Pwede. So, buksan na natin. Ilaw natin. Ilaw natin. So, kung i-rate ko to,
8/10. Pwede na kasi. At saka mura lang. Pero hindi siya pang pang malakasan na ring light. Yan. So, balik na natin ito. Ay, tabi na muna natin siya dito. Yan. Okay. So, ang next natin is yung Yunteng Monopod. Monopod. So, ito yung pang selfie picture. So, buksan na natin. Hindi ko siya nagagamit din eh. Bago pa yung plastic niya. Bago pa. Hindi ko kasi nagagamit. Ano sabi dito? Wala nang laman. Sabi dito, mga chong kwaila, Chinese. Wala yan. So, ito na nga. Monopod. O, diba? Ang ganda. Ito siya. So, may tatlo siyang option. Pwede pahabain. So, ito muna. Tignan natin kung natatanggal siya. So, ayan, natatanggal siya. Ito yung pang-clip mo sa cellphone mo. Tapos, meron din siyang iba-bluetooth mo sa cellphone mo para may remote control ka. O, diba? Remote control. So, ayan. Try natin sa yung gaano kahaba. So, ito, yung clip niya na adjust siya kung gaano kalaki yung cellphone mo. So, ito naman. Kung gaano kahaba. Ay, hindi ka sa camera. Pero para ka nangingisda. Mahaba siya eh. Hindi ka sa camera. So, mahaba siya guys. Ano ba yun? Ibigay ko na lang yung sabi dito yung working width niya is 425 to 1250 mm. So, ganun kalahaba. So, ewan ko kung bibili ko yun ng ganito. Pero mahaba siya, maganda po yung tape. Okay, next. Walang kwentang vlog. Pero pwede rin ito magamit sa church namin. Kasi, alam niyo naman, pwede siya magamit kahit saan. Yan, ayusin ko lang. Yan. So, doon na tayo sa lens na ginagamit ko. Papawisin ko. So, ito naman yung lens na ginagamit ko. Sabi dito, EF 50mm f1.8 STM. So, kung gusto mo kumuha ng mga pictures na blur yung background, ito yung gusto mo, yung mga creative shots. Yan. So, buksan na natin. Matagal ko na ito nabili. 2019 pa siguro. Yan. So, ganito na siya kaliit. Ayan. Yan. So, papakita ko na lang sa inyo yung mga creative shots na example na kinuha ko.
So, pwede siya sa yung camera ko kasi Canon 700D. So, pwede naman siya kahit saan. Yan. So, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin today. And, walang kwenta yung vlog, nakakainis. So, kung gusto nyo bumili ng mga equipments, chat nyo lang ako. Ililink ko yung Facebook account ko and Instagram below. So, thank you guys. I hope na marami kayong natutunan sa vlog natin today. So, bye-bye!